Yo guys, welcome back again to my channel. So, pag-aaralan naman natin ngayon itong version ni Felix Irwan, Can You Feel the Love Tonight by Elton John. Isang classic song na naman. So, marami tayong plucking pattern na gagawin dito. Kaya mag-ready kayo guys. So, huwag natin patagulin pa. Let's do this tutorial. So, couple on second fret at introhan muna natin. No? So, ganito yung gagawin niya sa intro. So, mag-start tayo dito sa G. So, ang play lang natin dito guys, yung bass note, susundan nyo siya ng third, second, then back to third. So, puro ganun siya. No? So, G, D over F sharp, yan, minob lang yung 6th string sa 2nd fret. Tapos, dito naman tayo sa C9. So, bababa nyo lang yung middle, dyan sa 5th string, 3rd fret. Pattern, move nyo lang sa B minor plus 6. Siya tayo ulit. So, back and forth lang, no? 2 times nyo i-play yung dalawang chord na to. Ganon. Tapos, dito na tayo sa A. So, yung i-play lang natin, syempre, yung bass note ng A. Open lang siya, no? Tapos, huwag nyo nang halisin yung ring finger nyo dyan sa 2nd string, the 3rd fret. B minor, C9, then itong last chord natin, itong D sus 4 to D. So, itong plucking pattern ay pababa lang. Tapos, pull off, no? So, magiging D na yon. Then, ascending, pataas. So, ganun lang yung intro natin. Play natin, no? So, verse tayo at mag-start tayo dito sa C9. Yung plucking pattern ay same lang sa intro. B minor plus 6. D minor. Yan. So, 2 times. Then, pagdating sa pangatlong part niya, sa 3rd line, babalik lang sa C9. Then, E minor naman ngayon. Yung 6th string na naka-open. Tapos, 3-2-3 ulit. Yan. Ulit. Sa 3rd line. After na itong E minor, move tayo sa F. So, alam nyo na yan. Play natin yung bass, third, then back at the same time yung second and first. Then back to third, then D. Fourth, third, first, then second. Play natin. Tayo sa second half niya ng verse. Ulit lang tayo. F again. And then pagdating dito sa D ulit, ay magbabago yung pattern. So ganito yung gagawin nyo. So, paano ba yun? Play natin ulit yung 4th, tapos 3rd, then naka-disus 4 na yun guys. So, bali ipipin yung 2nd and 1st dyan sa 3rd fret. 4th, 3rd, 2nd and 1st, back to 3rd, sing ulit. Again, 1 and 2 and 3 and, tapos babalik nyo dito sa T. Downstroke, then 3rd, 2nd and 1st. Back to 3rd, then disus 2. So, naka-open na yung 1st string. Again.
Dito sa chorus, marami tayong biplay na chord dito, pero halos pabalik-balik lang naman yung mga chord niya. At yung ibang chord dito, pabago-bago kasi yung plucking pattern niya, kaya make sure na pakinggan nyo na lang maigi at sundan nyo yung tab natin dyan sa screen. So, play ko muna itong first part. Can you feel the love? Sa G, yun pa rin yung plucking pattern, bass, third, seventh, and back to third string. D slash F sharp, the love, E minor, open lang yung sixth string. C at nine, back to G, back to C at nine again, then D. So, fourth, third, tapos, first string sa 3rd fret, so naka D sus 4 na siya. Again. Sundan nyo yung 2nd string. Then sa D, play natin ulit yung first string. First, second, first, second. So 2 times yung pi-play here. Yan na. After no, dito na tayo sa second half ng unang part ng chorus natin, no? So, play ko muna siya ulit. Yun. So, mag-start tayo sa C and 9. B minor flat 6. Then, dito tayo sa E minor. So, open 6. Tapos, play nyo yung open din na 3rd string. Then, 2nd string sa 3rd fret. Medyo mabilis siya, no? Tapos, sa D. So, ganun lang yung plucking pattern niya. Bass, 3rd and 2nd. Then, C at 9. B minor flat 6 again. Tapos, pagdating sa A7. Play nyo yung 5th string open. May konting beaten siya, no? Tapos, sundan nyo siya ng 4th and 3rd. Then, downstroke. Then, yung D. So, ganun lang. D sus 4. Descending lang yung pattern. Hold sa D. Pasok na dito yung second part ng chorus natin. Yun pa rin, ulit lang tayo sa simula, pero yung ending part niya ay magbabago yun. Magpapalit tayo ng ibang chord doon, no? Play ko na lang muna. Pansin nyo dito sa part ng A, kung sa unang part natin ay A7 yung ginawa natin, diba? Ganon. So dito naman sa second part niya, papalitan natin yan. So gawin natin siyang A minor 7. Tapos magiging D. So next chord doon ay D. Then G. So ang pattern sa A minor 7 ay ganito. So bass, 4th, play at the same time, 3rd and 2nd string. Sing. Their best, so D, 4th string, 3rd, tapos play nyo ulit yung 2nd and 1st string. So, same lang na pattern sa A minor 7, ibalay nyo yung ipi-play natin na string.
up to third, then sa G, 6, third string open, then pindutin nyo yung second and first string ng sabay. Then back to third, hold, G. Yan. After ng chorus ay another intro na naman. So yung interlude nyo ay same lang ng pattern sa intro. Play ko na lang. Meron na tayong intro, verse 1, chorus, tsaka interlude. Pagpasok naman kasi ng second verse ng guys ay madali na lang yon. Basta ulitin nyo na lang yung chord and pattern dun sa unang verse natin, no? Masterin nyo maigi yon. Then sa second chorus naman kasi ay strumming na lang yung gagawin natin dun, no? I-play ko na lang muna itong second part ng second verse natin para matimingan ko yung pagpasok ng second chorus. So start tayo. Dito pa lang sa D, no? Yung last chord natin dyan, sa second verse, ay strumming na lang gagawin nyo doon. Yan. So, apat na downstroke lang yun. So, 1 and 2 and 3 and 4. Pasok yung second chorus. So, nga, strumming pattern na lang yung gagawin natin dito. So, wala naman siyang specific na pattern. So, nasa sa inyo na yun. Pero, sa akin kasi ganito na lang yung ginawa ko para mas easy, no? So, down, down, up, down, up. Tapos lipat na yan. E minor, C at 9. G, back to C at 9. D. Tapos yan, nilalagyan ko na lang siya ng D sus 4. Paglalaroan ko na lang yung stami. Down up, down up. Tapos back to D lang. Yan, ganun lang siya. Sundan nyo na lang yung chord natin dyan sa screen, no? Set 9. Minor flat 6. Magkalaran tayo dito. Yan. So medyo mabilis yan, no? So, start tayo sa 9 ulit. B minor flat 6. Yan, sa B minor flat 6, guys, nakaganyan na siya. Nakapress na itong first string sa 3rd fret, no? Yan, para pag in-strum natin, mas okay na siya pakinggan. B minor. A7, then D. Tapos yan, balik lang tayo. Sana nag-guess niya, no? Yan, tapos yung line ulit. Dito sa second part ulit, yun nga, palitan natin yung E7 ng E minor 7. Then sa D, so magiging D at 11 na siya, no? Kaya na like C. Add na lang na 2 frets. Pataas, 1, 2. So hold na lang natin itong chord na to. Again, play natin yung E minor 7. Reverse. Then, bago mag-outro, ay may ganito siya. So back to clocking pattern. Sa outro niya.
So, paano yung pattern natin dito? Bago mag-auto, yung G. So, pipilay lang natin yung 6, 4, yan. So, ba lang, then play nyo nung sabay itong 3rd and 2nd string. Again. 1, and 2, and 3. And, then, pagpasok dito sa set 9, itong outro na, ayun. Yung pattern ay same lang kaganina, naituro ko naman na, kaya alam niya na to. Pagdating sa A minor 7, so pababa na lang yan. Hold D add 11. Then, last chord natin ay G. So, sabay niyo ulit ako dito sa ending part natin at start tayo dito ngayon sa G.